welcome back to my channel. So, for today, out po muna tayo sa studio. I-share ko po sa inyo yung mga pag-giveaways natin, yung mga mag-visit po ng ating mga winners. So, ayan. I-share po na ang ating tripod. Tripod. Ayan. So, nandito po tayo sa working area. Ayan. So, eto po yung mga ilan sa mga ipapadala nating shirt. Ayan. So, ito po mga shirt na to, ito po mga random shirt na to is made from AC Prints. Ayan. Tingnan nyo naman ang kanilang shirt na ginagamit. Gildan Premium. So, quality shirt talaga. Ano? So, kung gusto nyo po ng mga painted and magagandang design ng shirt, magpunta lang po kayo sa shop nila sa Lazada and sa Shopee. That's Easy Prints po. So, more shirt items po at saka mga designs po. Meron po silang mga basketball, meron din pong mga statement shirt, and meron din po silang mga pang kids. So, ipapack ko lang po ito. Then, mag-book po tayo ng Grab para ma-receive na po ito ng ating mga winners. So, now, ngayon ay November 11. So, 11.11 ngayon. Medyo busy po tayo ngayon. So, out po muna tayo sa studio. So, mamaya babalitaan ko po kayo ng mga gagawin ko ngayon. So, medyo busy po tayo. Stay tuned! Ginagawa ngayon sa sobrang busy natin ngayon, 'di ba? So, i-update ko pa po kayo ulit mamaya. A few moments later. Check po muna tayo. So, 11:30 na ngayon. So, nag-start po tayo ng work ng mga 8 o'clock. So, nakakadami na po tayo. Silipin natin yung mga nagawa natin. Diba? Dumami na talaga siya.
welcome back ulit. So, maapon na tayo uli ngayon. So, tutuloy na natin yung mga orders. So, marami pa. Dahil pa nga, nadagdagan pa nga yung mga orders. So, ayos na natin yan. Silipin po muna natin yung iba nating mga kanina po na orders. Ayan, dumami na siya, diba? Ang dami nating orders today. A few moments later. Hello everyone! So, eto na nga, inabot na tayo ng gabi. Pero ngayon lang ako nakaligo, diba? Mukha ba ako naligo? So, inabot na tayo ng madaming orders at inabot na tayo ng gabi. Pero, while doing these orders, ay nanonood pa rin tayo ng prayer meeting. So, ayan. Dito sa phone, via FB Live. Ayan. So, silipin din natin yung mga nagawa na nating orders. Yan, di ba? So, bukas na siya pipick upin. So, ayun, tatapusin na natin. Tatapusin ko muna yung prayer meeting ngayon. And then, after that, pahinga na tayo kasi gabi na. So, thank you po sa pagsama nyo sa akin today dito sa ating journey, this 11.11. So, don't forget to visit po our shop in Lazada and Shopee po. That's Janet Shop. And yung mga winners po ng last vlog ko ay ipopost ko po dito at kindly send us private message in my Facebook page. That's Jonah G. So, ipadala nyo po yung inyong GCash account number. Ayan. So, thank you and God bless.